Saksi ako sa mga nangyayari sa bawat segundo sa kapaligiran ko. Bawat sulok, bawat kalat, at bawat ayos. Wala akong hindi nalalaman sa mga nangyayari. Sa mga magagaan na araw at malalalim na gabi, nararamdaman kita. Naitatawid ang araw dahil sa boses. Ang boses, ang mikropono at ang gitara. Nabibigyang buhay ang kalye gamit ang himig. Kakanta, kakanta at kakanta. Mauubos ang mga kanta. Mapapagod ang lalamunan. Magkakakalyo ang mga daliri sa ilang oras na pagkalabit ng mga bagting sa gitara. Kabaligtaran sa kulay na naibibigay mo sa kalsada ang mayroon sa apat na sulok na to. Napapahinga mo ba ang boses at katawan mo sa ganitong klaseng lugar? Sige, kung kaya mo naman. Ayos lang naman din sa akin. Minsan ding sumasagi sa isip ko ang isang hiling. Iniisip ko na sana kasing sino pa ko tulad nung una tayong nagkita. Bigyan mo rin ako ng buhay. Bigyan mo rin ako ng personalidad. Naiintindihan ko naman na mas kailangan mo bigyan ng halaga kung paano ka mabubuhay sa araw-araw. Pero hindi ba't parte rin ako ng buhay mo? Sa akin ka nagpapahinga. Katulad ng pagbigay mo ng halaga sa bawat lirikong nililikha mo. Sana bigyan mo rin ako ng halaga. Kahit saglit lang. Paikot-ikot. Nakakahilo. Pero ito ang nagtutulak sa iyong magpatuloy. Isang siklo, isang senaryo. Walang nagbabago. Bumabalik at bumabalik sa nakasanayan. Matutulog, gigising. Kusina, kwarto, uupo at hihiga. Kabisadong kabisado ko na ang mga galaw mo. Kabisadong kabisado ko na ang iyong ritmo at himig. Kapag may panibago kang musika at sinusubukan mo tong matutunan, susuportahan ko ng mga uri yan. Sa pagdating ng umaga, ihahanda mo na naman ang sarili mo para sabayan ang tunog ng kalsada. Pati bukas, sa susunod na araw at sa susunod pang mga araw. Para bang paulit-ulit, ulit, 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 na ikot ng buhay. Hanggang sa mga oras na hindi mo kayang magbigay pansin para sa buhay sa labas. Nandito ako, bilang saksi sa pinagdadaanan mo. Alam kong makakabangon ka rin sa matagal na pahinga para ipagpatuloy ang bukas kahit walang kasiguraduhan. Sa muling pagsubok mo sa paglikha, sinusubukan mo ring bumalik sa iyong kinasanayan. Ngunit, sa iyong pagmamadali, ang dating pagkahilig ay ngayoy kinamumuhian. Magandang umaga mga karidin. Alam nyo na sa paparating na Hunyo, magaganap ang annual na composition competition. Maghanda ng sariling gawa na isasubmit at iperperform live sa Manila radio station. Handa ka na ba maging the next rookie composer? See you there mga karidin!
At ngayon, pakinggan natin ang kanta ng nanalo sa huling kompetisyon. Preserbasyon ng sarili ni Celine Diaz. Matagal-tagal ka na ring nakakulong sa siklo. Sa paikot-ikot at nakakapagod na pabalik-balik sa mga daang nakasanayan. Nakakatuwang sinusubukan mo na ngayong umalis sa sirkulong ginawa mo. Inaasahan ko namang darating ang puntong to, kaya nagagalak pa rin ako. Ang bawat sulok ng silid ay nababalot ng katahimikan. Ang sahig, pader, mga tagong lugar ay pinamumuhayan ng alikabok. Sitwasyong aking kinasanayan na sa mga panahong kasama kita rito. Ngunit, bakit iba sa pakiramdam kapag ako'y naiiwan sa tirahang nagkukulang sa pinagsisilbihan? Kung maipapahayag ko lang ang kasiyahan ko sa tuwing nakikita kita sa apat na sulok na to. Sa tuwing nasisilayan ko ang mga bagay na nakakasanayan ko na ginagawa mo. Lumisan ka. Umalis ka ulit sa nakagawian. Siguro isa na to sa mga pagbabagong lagi kong makikita mula sa'yo. Naghintay ako. Binantayan ko ang paborito mong tasang naglalaman ng paborito mong inumin. Pinanood ko ang usok na nanggagaling mula rito. Hanggat sa unti-unti itong mawala. Wala ka pa rin. Gustong gusto mo kapag mainit ang kape mo. Pero ngayong malamig na ang tasa, hindi ka pa rin bumabalik. Dahil sa pagliyab ng iyong pag-ibig para sa sining, ay siya ring apoy na mismong sumunog sa tulay na nagkokonekta sa ating dalawa. Sa maikling oras na mayroon pa tayo, nagpapasalamat ako sa pagpapahintulot mo sa akin na makasama ka sa pinagdadaanan mong saya at ang dinanas mong hirap. Nasa harap ko ngayon, nakikita ko ang iyong pisikal na katangian at ang hugis ng iyong kaluluwa. Masaya ako at hinihiling ko rin na makamit mo ang lahat ng ginugusto mo. Pero nais ko ding maging makasarili. Kahit hindi posible, na sana hindi agad-agad dumating ang nagmamadaling panahon. Sa wakas, isang bahay na walang naninirahan. Mga kwartong walang laman. Namumuong agyo sa gilid-gilid. Kaskas sa pader. Mga hugis na pinalibutan ng alikabok. At ang tanging natitira na lamang ay ako. Saksi ako sa lahat ng nangyari sa paligid ko. Sa bawat segundo ng paghinga ko. Sa bawat sulok, bawat kalat at bawat ayos. Pinagmasdan ko itong lahat na mangyari sa pagdating, pagbabago at patuloy na pagtanaw hanggang sa wala nang makita sa aking harapan. Sa magaan na araw at malalim na gabi, wala nang nararamdaman. Hindi ka na nararamdaman. Pero kahit ganun pa man din, maswerte ako na nagkaroon ako ng silbi. Naging tagapanood at tagapakinig ng himig ng pagsisikap para ituloy mo ang buhay na ninanais. Kahit na ang piniling daanan ay malubak at walang katiyakan, naramdaman kita. Kung nakapagsasalita lang ang pader,
Gusto niyang sabihin na ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya. Kung nakapagsasalita lang ang pader, magpapasalamat siya sa'yo sa paghandog ng kwento mo. Kung nakapagsasalita lang ang pader, matagal mo nang nalaman na may sumusuporta sa'yo. Kung nakapagsasalita lang ako, gusto kong sabihin sa'yo na naririto ako. Habang buhay na nakabukas ang mga pinto sa pagbalik mo, nandito ako, patuloy na maghihintay sa'yo.